Bilang pakikibahagi sa International Women's Month, nagtungo ang non-government organization na Rotary Club of Makati sa Santo Tomas, Pampanga. Bitbit ng grupo ang Women's Month package na naglalaman ng 6,000 boxes ng ready-to-drink herbal syrup, calcium supplement at tinapay na ipamamahagi sa mga senior citizen at mga piling miyembro ng 4Ps. Higit 6,000 ang senior citizen sa Santo Tomas at 70% o lampas 4,000 sa bilang ay kababaihan. Hangad ng grupo na mabigyang pansin ang pangangailangang pangkalusugan ng mga babae lalo na't may pandemya. Therapeutic drink po ito, lalo na po timely kasi po pandemic po, and then calcium bicarbonate and mga vitamin C po. Bukod sa mga tumasinang senior citizen, nagbigay rin ng trabaho ang lokal na pamahalaan para sa mga babaeng nasa mahihirap na sektor. Inilunsad ang Walis Palit Bigas program kung saan inatasan ng isang grupo ng kababaihan na kung tawagin ay Red Ladies para sa waste management ng bayan. Isang pamamaraan din ito upang may mapagkaabalahan ng mga babae at maging maayos ang family planning. Yung contraceptives para sa mga ayaw na mag-anak. Yung mga iba binigay ko sa mga health centers namin, binibigay sa mga nanay. Dahil hindi pa nga tapos ang COVID-19 pandemic, mismo ang COVID-19 Task Force na ang magbabahay-bahay upang ipamahagi ang Women's Month package na isasabay rin umano sa master listing ng bayan para sa COVID vaccination. Rainiel Pawid, CLTV News.